Eh, grabe. Walang tao talaga. Saka bibigyan mo na kita ng jacket. Hi, Yen. Good evening, Yen. Yen, ba't di ka nag-live? Ayan, welcome sa aking munting channel, si Heart Youth Vlog. Ayan, wala daw tao. Hindi kasi ko, pag nagla-live ako, na medyo haggard ako, hindi ako nagpapakita. Pwede naman magtago eh. Ah, data lang gamit mo. Okay. Ayan, Anita Food and Vlogs, mega love shoutout, Sisi Koy. Ayan, sis, ayan, Sisi Koy, makipagbikitan ka dyan. Heart Youth Vlog, ayan. Para yung bahay mo, mabuhay na ulit. Tsaka para makilala ka ng mga friend ko dyan at ano. Bakit daw walang tao, sabi niya. Andito yung tao, ayan o. Ayan, good evening sa lahat. Good love shout out sa 10 million people in the house. Thank you so much. Dan Tamsak host, ayan. Thank you so much, Anita. Sura ko kasi oh, pagod. Ayan. Oy, ganda. Grabe ka talaga yung bunso ah. Walang ganunan, wala bang pagkain dito? Oh, pagkain agad ang hinahanap mo. Huwag ganon. Ayan, kita mo yan si Yen Mix TV, Heart Youth Vlog, ayan. Yen, kapatid ko yan, si Heart Youth Vlog. Dikitan mo yan, Sisko, ayan, Sisiko, ayan. Para makilala ka nila. Mga supportive yan, legit supportive yan sila. Ma'am Astrid, mega love shout out. Ayan, gandang gabi sa lahat. Teka lang, hindi pa naka-open yung aking cellphone na isa. Yan, kumusta bakasyon mo? Hi, Heart Youth ka ba? Yan, ano yan, cute lang siya pero mas maganda ko. Yan, kanya yung ano na yan, kapatid ko yan, dati niyang channel yan, binabayaan lang niya, sabi ko sa kanya, ituloy niya, sayang, kasi 1,000 subscriber na rin siya. Tuloy niya, sayang. Nabubo na ako, wala na ako alam sa larangan ng YT. Huwag ganun, walang bobo sa atin, ano ka ba? Ayan, makipagdikitan ka dyan. Ma'am Yen, may galap shout out. Ayan. Ayan, makipagdikitan ka dyan. Ayos lang bakasyon, gusto ko na umuwi. Oo nga Yen. Pag kasi masyadong matagal naman dyan sa Bicol ba? Nakakainip din. Nung umuwi din kami noong April, ganun din kami. Ayan, Ma'am Astrid, may galap shout out. Ma'am Yen. Ayan, Yen, mag-start na tayo ng guys. Pakis ako. Hoy, huwag kang magulo dyan. Anong pakis ako? Aga ng live ah. Sir Moti, nagahan ko na yung live ko kasi masyado saglit lang ako nakakatambay sa live ko pagka ganyang gabing-gabi na ako. Hindi ko na nakatambayan yung LS ko kasi yung mata ko napipikit na talaga. Kaya napapansin mo lagi nakatalikod yung camera ko at nakakahiya yung mata ko. Napipikit na talaga. Alam ko pagtatawanan mo ko pag nakita mo ko na napipikit yung mata ko. Ayan, mag-start na tayo. Ayan, i-welcome natin si Heart Youth Vlog. Ayan, sister ko yan. Astrid Maglanti, guwapa. Ayan, Sir Moti. Mega love shout out. Thank you so much, Sir Moti. Ayan, tikitan ko muna to si Heart Youth Vlog. Teka, puntahan ko muna. Unahin ko na to. Mag-upload ka, sister, ng mga short video. Wala kang short video. Guys, ihuli na lang kita mamaya. Sige, kasi play ko yung video mo bago po yan. Hindi pala, pwede na pala. Sige, unahin na kita. Sunod ko si Yen. Ayan, dito ako sa driving going to San Roque. Ayan, si Heart Youth Vlog. Tanggalin mo na lang yung cute Heart Vlog na.
Ayan, 6 minutes and 31 seconds sis. Ayan, o. Naka-play ka na. Tapos saka kita didikitan dito sa aking isang channel ko. Mag-live sana ako. Ay, ganun ba? Di mo sinabi kanina? Kasi tanong si Sis G kanina kung sino magla-live. Hindi ka naman nasagot. Kaya sabi ko, ako ang mag-live ng 7. Mag-live ka rin, Sir Moti. Oo, pwede naman na. Sige, ate, gagawa pa ako ng video. Oo, mag-upload ka ng mga short video. Sir Moti, sige, okay lang. Mag-LS ka. Kasi hindi ko nasagot kanina, nagtatanong si G kung sino magla-live. Joke lang. Ikaw talaga kahit kailan, lagi mo ako ino-okray. Ako fans video lang, wala host. Sir Moti, start na naman tayo ng pagpapatawa. Maalala ko nga pala kanina, di ba sabi mo kanina, sinusundo ka na ng lolo mo. Bakit hindi ka pa sumama? Hanggat mo yung lato-lato mo, ayaw mo pa talagang umalis ng gusto mo pa talagang mabasag yan. Ayan, naka-play ka na Heart Cute Vlog. Dito sa kabilang cellphone ko naman, nagbababae pa ako sa ibang live pastilan. Pastilan ka talaga, Sir Moti. Yen, dito ikaw, Yen, sa isang cellphone ko, Yen. Si Yen, Mix TV. Tusok sisikoy, narinig ko, lato-lato pa. Sis G, nako, my goodness. Basag na lato-lato ni Sir Moti, ayaw pang mag-Dubai. Ayan, Yen, dito ako sa trip to Bicol Part 2 kasi dito naman to sa isang phone ko. Dadikit na kay Heart na maganda. Ayan, Heart Vlog. Ayan, balikan mo si Sis Yen, sisikoy, Heart Vlog. Ayan. Nalilito tuloy ako. Nalilito ako sa itatawa ko sa iyo. Bukas ako mag-play ng video pag nasa work na ako kasi ngayon mahirap ako kung wala akong wifi. Okay lang, sige. Balikan mo na lang si Sisien. Dumikit sa iyo si Sisien. Di tuloy ako makakomment. Natawa ako. Natawa ka ba si Sikoy? Ayan. Okay lang si Heart Cute Vlog, kahit hindi ka makapag-play ngayon, basta yung dumidikit sa'yo, balikan mo, pandagdag rin yan sa bahay mo. Ayan, Mix TV, may harang ka pa, sis. Ayaw ko na paano ko ba siya makita bukas? Ngayon mo na siya balikan. Nandyan yung niya, si Yen Mix TV. Yan, i-go to channel ko siya, pindutin mo lang yung pangalan niya. Okay lang, kahit hindi ka muna makapag-play. Ate Gina, may galap shout out. Ayan, si Kuy G, kasi si Sir Moti pa na yung patawa. Ayan, may galap shout out sa lahat, Ma'am Astrid. Sunod kita dito kay Heart Cute Vlog. Haba ng harang ko, Yen. Ayan, may galap shout out, Ken. Sis Gina, may galap shout out from Ma'am Astrid. Ayan, sis, Heart Cute Vlog, makipagdikitan ka dyan. Ayan, Dana, ayan. Mag-iwan ka ng comment, sis Heart Cute Vlog, mag-iwan ka ng bakas para makita nila. Sis Astrid, good evening from Sis Gina. Ayan, unahan mo na sila, sis Heart Cute Vlog. Si Gina Madronero, mabait yan, binalikan ko na siya. Mabait yan si Gina Madronero, best friend ko yan, sis. At saka si Ma'am Astrid, mababait siya ngayon. Dikitan mo yan. Para pag nag-live ka, support ka rin nila. Mababait yung mga yan. Yeah, naka-play na ikaw, sisiko. Ayan, playing pa rin ikaw, Heart Vlog. Ayan, 4 minutes and 36 seconds. Sa 31 seconds mo, sa 6 minutes and 31 seconds mo, ayan. Sir Moti! Uy, nandun yung boyfriend ko, dumating na, teka. Uy, dami. Heart Vlog, Dan, connect with connect. Inunahan na kita. Ayan. Sisikoy Heart Vlog, pakibalikan mo si Sir Moti, ha. Ayun, Dana, binalikan ko na sila. Ayan, si Sir Moti dumikit sa'yo, balikan mo siya. Yan, makipagkaibigan ka dyan sa mga friend ko yan. Mababait yung mga yan.
Yen, Bunso, naka-play pa rin ikaw. 1 minute, in 9 seconds ikaw, Bunso, naka-play. Basta mag-iwan ka ng bakas. Sis heart lang para makita nila yung bakas mo. Yung comment mo. Yan, malapit ka nang mag-full watch. See dito sa akin. 1.08 ang bahay mo, Heart Cute Vlog. Anita po din vlogs, may club shout out. Ayan, Yen, Bunso, naka-play pa rin ikaw. Playin pa din ikaw, Bunso. New upload, ayan. Ipin natin si Anita. Ayan, dan full watch na ikaw, heart vlog. Pang 30, ay pang 40 times ako sa'yo. Wait lang. Hindi pala ako Di bali, nandito na ako. Wait lang, muna ako, mag-Gmail account muna ako. Siguro tumigil ka rin sa YT Madam Heart Vlog. After 3 years yung video mo, ako kakabalik sa puso ni... Oo, naghinto siya. Mas una yan sa akin, Sir Moti. Mas una siya sa akin. Nag-stop siya. Akala niya walang pag-asa sa YT. Sabi ko sa kanya, ituloy niya. Sayang kasi 1,000 subscriber na siya. Opo, Sir Moti, 3 years ago. Ayan. Kaya sabi ko, ituloy niya. Ayan, Ma'am Astrid, dito ako sa iyong bahay. Ma'am Astrid. Astrid Maglente. Asa na si Ma'am Astrid? Ayun. Go to channel na lang. Ayan, Ma'am Astrid, dito po ako sa road trip. Sa road trip, ayan, Sis Astrid. 5 minutes and 24 seconds. Ayan. Napakahigpit kasi ng mga panahon na yun. Tambay lang, di pa tapos legit sa kusina. Ayan. Okay lang po, Nanay Owa. Nag-love shoutout po, Nanay Owa. Maraming salamat po, Nanay Owa, sa pagsilip. May tatambayan na naman ako nito. Maganda siya. Sir Moti, kapatid ko yan. Huwag kang dyan. Ako kalaban mo dyan, Sir Moti. Sir Moti. Kaya itahimik mo yung mo dyan. Basta, itahimik mo yan. Ayan, Mama Astrid, playing na ikaw sa 5 minutes and 24 seconds. Yan, Bunso, naka-play pa rin ikaw. 4 minutes and 37 seconds ikaw na naka-play. Nanay Owa, maraming salamat, Nanay Owa. Tawa ka ngayon dyan. Si Draba, ano babasa mo? Dabal. Dabal ba? Dabal Bay. Ayan. Tama ba basa ko? Pag mga pangalan ng channel ng ibang lahi, ayan, good evening po, Ma'am Bicolana. Galab siya po. Thank you, Sir Yulak Ate Bicolana. Pastilan ka, Sir Moti. Oh my goodness, Ma'am Blue. Kaninong ninja to? Si Dabal. Pinakita ngayon, Che. Maglubay ka dyan. Ayan. Good evening, Sis Peli. Ayan. Good evening, everyone. Thumbs up dan host. Ayan. Thank you so much. Ayan. Ma'am Astrid, playing pa rin ikaw. Sa 5 minutes and 24 seconds mo. 1 minute and 34 seconds ka naka-play. Ma'am Astrid, Ma'am Peli, may galap shout out. Tawa sa Yolak tuloy. Number 9, thumbs up. Ayan. Maraming salamat. Ma'am Astrid, may galap shout out.
Ma'am Astrid, love shoutout din po from Sir Yula. Ayan, thank you so much for coming guys. Ayan, thank you host. Walang naman, Ma'am Astrid. Naka-play pa din ikaw. Di ko na ipapakita yung aking kasi narinig ko kanina sa ni Sis G. Baka nga bawal maano pa tayo, mapaul pa tayo ni Lolo. Sis Gina, may galap shoutout from Sis Peli. Ayan, Boss Moti. Hindi ngayon makakibo si Sir Moti. Ayan, yan Bunso, malapit na ikaw mag-done full watch. Bunso. Dapat mamaya pa ako mag-LS 9, kaya lang masyado akong inaantok kasi pagka yung pag yung maaga akong gabi-gabi na ako nagla-live. Buti na lang din nag-live si Mami, nakapag-live ng medyo maaga-aga. Iniisip ko nga, di ko na ipakita si Sikoy kasi baka nga bawal yun. Oo. Sir, Siski, yun din, naisip ko din baka nga maano tayo doon, kaya hindi ko na din Okay na yan, basta hindi naman tayo manluloko, basta pag sinabi natin naka-play, di ba? Ayan. Ate Bicolana, nagkape ka na po. Si Sikoy, si Sir Moti, di na naman nakainom ng gamot ba? Bunso, ayan, malapit na ikaw mag-done full watch. Yen? Pang 32 thumbs up, yen. Sandali lang, mag-comment lang ako. Ayan, salamat po Ate Bicolana. Ayan, behave ako po Ate Bicolana. Ayan. Done full watch na ikaw since yan Bunso Ayan. Ma'am Astrid, playing pa rin ikaw. Ayan, nawala tuloy yung kapatid ko kasi masama na naman yung balak ng Sir Moti. Ayan, kay si Spelly. Dito ako sa iyong bahay, Sis Peli. Si Sikoy, mamaya kita ipi-play ha. Ayan, dan full watch na ikaw, Ma'am Astrid. Pang 96 thumbs up ako. Tingnan ko muna kung may comment na ako dito. Wala pa. Si Sikoy, huli na lang kita ha, mamaya na lang kita bibisitahin na. Unahin ko muna yung ibang City Bus and Antique, ayan. Bagong upload, 7 hours. Si Spelly, nandito ako sa sa City Bus and Antique. Aray ko pa na yung bigay ko, sumusumpong yung aking 1 minute and 21 seconds. Si Spelly. Ayan, walang naman, si Astrid. Si Spelly, full playing na ikaw. Sa 1 minute mo in 21 seconds, Gina Madronero, break na rin tayo. Ayan. Ma'am Gina, may collab shoutout din po. Love, ayan. Teka, sino na nga yung sino na yung sumunod? Ayan si Spelly, naka-play na ikaw. Nanay Owa, nandyan pa po kayo, Nanay Owa. Sir Moti talaga. Ayan. Ayan, Nanay Owa, dito po ako sa bahay mo, Nanay Owa. Ayoko sana magpakita kasi medyo haggard ako. Galing pa sa trabaho. Tambayan kita maya, Sir Yula. Kaya lang makulit yung kapatid ko, bakit daw walang tao?
Ayan, Nanay Owa, dito po ako sa Happy Halloween. 3 minutes and 56 seconds, Nanay Owa. Naka-play na po ikaw. Nanay Owa, may kalab shout out po from Yula. Opo, Ma'am Gina. Heart, cute lang. Guwapa, hello po. Ayan, si Spelly, dan full watch na ikaw. Pang 45 thumbs up. Ano na tuloy yun? Teka nga, nawala tuloy ako sa ano. Bakit Sir Yula? Ayan, hindi ako nakauwi at Yen. Wala daw magbantay sa bodega ni Sir Yula. Naiwan siya. Naiwan si Sir Yula. Walang maiwan dito sa site Ate Jens. Ayan. Ayan, may kalab shout out. Si Candy. Copy Candy, my friend. Ayan. Pinahirapan basahin yung mga channel nitong mga ito. Pangalan ng channel. December uwi ako, Ate Yen. Ayan. Bakit December pa, Sir Yula? Tagal pa nun ah. Pang 10 pusok si Sikoy. Ayan, maraming salamat, Sis G. Thank you so much. Ayan. Copy Candy, may kalab shout out. Thank you so much for coming, my friend. Sir Yula, dito na ako sa inyong bahay. Niisip ko kung sino yung pupuntahan ko. Kakamarites ko na, kalimutan ko na. Ayan, naka-play po kayo, Nanay Owa. Playing pa rin po ikaw. Maraming salamat si Sikoy sa pa-thumbs up dyan. Thank you so much sis. Work tayo mga loads. Ayan, 3 minutes and 33 seconds. Sir Yula, naka-play ka na? Sa work tayo mga loads para sa pamilya. Ayan, Sir Yula, playing ka na. May harang, siyempre tatapusin muna natin. No skip ads tayo. Ayan, si Shamira. Ayan, Shamira, backyard gardening. Nag-love shout out. Thank you so much for coming. Oo, tagal pa yun, Ma'am Bicolana. Ayan, how are you, host? Ayan, this is fine. Ayan, thank you so much, backyard gardening. Thank you, thank you. Yan, sabit kita. Ayan, guys, palablab sa ating nakapin dyan. Kay backyard gardening. Thank you po, Ma'am Bicolana, for watching. Thank you so much din, Sir Yula. Naka-play pa rin ikaw. Ay, nag-done full watch na pala si Nanay Owa. Nanay Owa, done full watch na po, pang 55 thumbs up. Tingnan ko muna kung may pa ako dito. Wala. Yan, Happy Halloween. Happy Halloween, Nanay Owa. Ma'am G-Shop, ikalab shout out. Ayan, G-Shop channel from Sir Moti. Ayan, playing pa rin ikaw. Sir Yula, naka-play pa rin ikaw. Dan full watch na si Nanay Owa. Always welcome. Ayan. Ayan, backyard gardening. Puntahan ko ang bahay, ang mansion mo ibinaba. Ayan.
Asa na? Ayan, 2 minutes and 26 seconds. How to use Google. Ayan, translate by Hansakhan. Ano? Hansakhan. Ayan. Playing na. Ano ba yun? Backyard gardening. Hindi pa. Pero kanina kumain siya, mga bandang, mga bandang 4. Pool watcher motive from Sis Peli. Ayan, backyard gardening. Still playing on your video. Sir Yola, naka-play pa rin ikaw. Maraming salamat sa iyo, Sis Peli. Ayan, thank you so much. Ayan, club shoutout sa 13 million people in the house. Maraming salamat, guys. Thank you sa suporta ninyo, guys, sa aking channel. Thank you so much. Busmoti, walang ana-ana kasi hindi ako nakauwi. Naku po, ayan na naman po tayo sa ana-ana na yan. Yung founder ninyo, ayan. Basag na yung pang-ana-ana. Host, done your short video, ayan. Thank you so much, backyard gardening. Ma'am Peli, may glove shout out po from Sir Yula. Ayan. Ayan, Sir Yulak, malapit ka na mag-gun pool watch. Ma'am Astrid, pool sa road trip. Ayan, from Sis Peli. Ayan, life with is a hi. Ayan, may kalab shout out sa iyo, life with is a. Ayan, good evening. Thank you so much for coming. Sir Yulak, may kalab shout out from Sis Peli. Ayan, Sir Yulak, dan pool watch na ikaw and backyard gardening. Ayan, dan pool watch. Dan pool watch, Sir Yulak. Ayan. From 48 thumbs up, Sir Yulak. Uy, kabilis ni Lolo yung di pa ako nakakapag-comment. Thank you po, Ma'am Peli. Ayan, Peli's Cooking Vlog. Salamat po from Sir Moti. Teka lang, mag-comment lang ako. Ayan, dito na naman tayo sa kabila. Ayan, full listening si China sa insomnia. Ayan, hugot mix vlog. Ayan, ay, mag-love shout out, Sis Boyski, thank you so much. Alam ko sa'yo yan, di ba, Sis Boyski? Sa'yo yan. Si Erlyn Vlog, mag-love shout out. Bigyan natin ito Wait lang, bigyan ko ng moderator si Sisi Koy. Ayan, thank you so much, Sisi Koy, sa pagdalaw mo sa aking live. Thank you so much. Ayan. Ayan, may moderator ka na, Sisi Koy Boyski. Thank you so much, Sisi Koy. Ayan. Si Erlyn Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Teka, wait lang, Erlyn Vlog. Nasaan na yung bahay na binabaho? Sabit natin. Ayan. O, ayan, makipagdikitan ka dyan, Erlyn Vlog. Sa pagpanty. Panty talaga. Aray ko. Erlyn Vlog, dandikit. Kalembang ako sa iyo, ma'am. Ayan. Erlyn Vlog, pakibalikan mo na lang. Bahala ka na magbalik sa mga, sa mga dumidikit sa iyo. Ayan, sinabit kita. Oops, teka muna, ano ba yung napindot ko? Ayan. Ayan, puntahan ko muna, Erlyn Vlog yung binaba mo. Sisi Kuy Boyski, sunod kita dito. Ate Bicolana, ano tawag dito? Sir Moti, kumain ka na, gutom lang yan, Sir Moti.
Ayan, dito ako sa highlight, 1:27:15, Erlyn Vlog. 5 minutes. Ayan, naka-play ka na. Busmoti, meron walang panty dyan. Napansin mo na naman si Sis Boyski. Ayan. Mamaya, at pinatulang ka na naman ni Sisi Kuy Boyski dyan, Seriulak, tahimik ka dyan. Watching trip to Bicol Part 2. Ayan, Yen. Ayan. Yen, bunso, watching na si Sis Peli sa'yo. Palagay ko mahina ang net ni bunso, Yen. Pag ikaw pinatulang ka na naman ni Sisi Boyski dyan, tingnan ko lang kung di ka matahimik yan, Seriulak. Sige lang. Ayan, Erlyn Vlog, naka-play ka pa rin. Tawa tuloy si Sis Boyski. Diyan na naman yung magwakwak. Yan, yari na talaga kayo. Nandiyan na si Sis Boyski, tingnan ko lang. Sisi Kuy Boyski. Wakwakin mo nga yan si Seriulak. Tingnan ko lang kung di maplat lalo yung inom yan. Oo, dyan wak-wak, Busmoti. Pag nawakwak ko yan, mga lato-lato nila, kung hindi, mawarak mga yan, sisikoy ka. Tama ka dyan, Sis Boyski. Matulad yan sa, baka maplat yan, kagaya ng ilaw ni Seriulak. Sige ka, Seriulak, pag yan nawakwak ni Sis Boyski, nako, pastilan. Ay, nako, Seriulak, hawan sa'yo. Tamang-tama, Sis Boyski, daw niya, yung lato-lato ni Seriulak, matagal ng bakante kasi taon nang dito kauwi. Ay, nako. O, sino tong to? Teka, wait lang, sino yun? Hello, Ate. How are you? Sino ba tong Matis PL na to? Sino ikaw? Kaninong? Ayan, di ko titigilan gat di maglaylay yung mga lato-lato niya, sisikoy. Pastilan. Ayaw ko pa mabasag lato-lato ko, tatago na ako. Good evening, Sisikoy Boyski. Ayan, si Josela in Hong Kong. Ayan, si Josela in Hong Kong. Ayan, may galap shoutout, Sisikoy. Bigyan kita moderator. Ayan, sinasabi ko sa'yo, Seriulak, yan ang hinahantay mo, si Dika. Kuya Moti, yahoo! Ayan, sabi ni Josela. Tamsakdan. Ayan, maraming salamat, Sis Josela. Ayan, Josela in Hong Kong, guwapa, may galap shoutout. Nasaan na tuloy ako, nagparachismis na ako, hindi na ako nakapag-play. Aray ko, pastilan kasi ito si Seriulak. Aray. Ayan, Sis Gisela, nandito ako sa bahay mo. Basag yung mga lato-lato ni Idol Yulak at ni Sir Monte pag nawakwak. Wag mo akong subukan, Ma'am Boyski. Naku, palaban. Sis Boyski. Sisi Kuy Boyski, palaban. Oh yeah, syarap nila. Ay, wait ko. Ayan, napaka-sexy ni Jose lang, guwapa. Ayan, Yulak. Yahoo, ayan. Ayan, Jusila, dito ako sa bahay mo, Sis Jusila. Ano pala to? Ano ba to? Hindi ba to yung main channel mo, Sisikoy? Okay, Sir Yulak, tatago. Ayan, dan full watch na, Erlyn Vlog, nandyan ka pa ba? Erlyn Vlog.
Ito po main ko. Okay, sige, sabit natin. Wait lang. Wala na si Arlene Vlog. Ayan, replace natin ikaw. Ayan, si Rix Lods Official. Thumbs Love Host. Ayan, maraming salamat. Rix. Tama ba? Basa ko 5 short mo sis. Peli. From Gina. Ayan, full watch 14. Ang bilis. Teka, full watch 14. Thumbs up. Latest upload sis Erlyn. Ayan, mukhang wala na si Erlyn ata. Guys, main balik ko. Pabakas lang. Ayan. Ayan, nakasabit si Ma'am Josela. Ayan, si Kuy Boyski. Ikaw muna iba ko. Puntahan ko. Nawala si Erlyn Vlog. Guys, pag magbababa kayo ng bahay, huwag kayo agad aalis kasi kagaya niyan, may nagdikit sa inyo. Wala na, hindi nyo na sila mabalikan kasi wala na kayo. Diba? O, dapat pag nagbaba tayo ng bahay sa isang, tambayan natin saglit para yung mga didikit sa inyo, mabalikan nyo. Kawawa naman yung mga nagdurot-dut sa pudpud na yung daliri ba? Ayan, dito na ako sa ayan, big love shout out sa 17 million people in the house. Ayan, tama, sabi ni Ma'am Josela. Diba, Sis Josela, kasi kawawa naman yung mga dukdut ng dukdut dyan. Tapos ayan, Rix Lods Official, makipagdikitan ka dyan sa baba muna ha. Kasi isa-isahin ko kayo i-play dito. OTW sa nakapinhos, ayan. Sige, basta mag-iwan ka ng bakas at mag-comment ka dyan, mababasa nila yan. Sa mga dumikit sa kanila, bahala sila na magbalik sa inyo guys. Ayan, dito na ako ngayon. Sana nga tuloy ako. Sino nga tuloy? Si Sis Boyski. Ayan, pastila. Kasi pag nakikita ko si Seriola, nakakalimutan ko yung puro kapasawayan kasi. Si Kuy Boyski, okay lang ba dito ako sa sa second channel mo? Hindi ko maano yung yung main mo ba? Dito na lang muna ako si Kuy mag-play sa iyo dito sa sa second channel mo. Dito tayo sa medyo mahaba-haba sa Macau International, 3 minutes and 53 seconds. Si Kuy Boyski. Wawa lato-lato talaga Sir Moti. Ayan. Stilan talaga to si Okay lang si Kuy, salamat. Ayan. Jazz, good evening. May galap shoutout, Jazz. Ayan, sige, jakita natin si Ma'am Josela. Ayan, may moderator ka na, Sis Josela. Pwede pa jacket sa sensya ka na. Medyo nalingat si host, main co-host. Ayan, thank you so much. Ayan, main channel yan ni Sis Josela ang nakasabit dyan. Kung sa mga didikit sa kanya guys, comment lang kayo dyan. Ayan, naka-play ka sa akin si Kuy Boyski sa 3 minutes and 52 seconds. Sis Josela, dito ako sa bahay mo. Just makipagdikitan ka dyan si Kuy sa baba. Uy, laki ng bahay ni Ma'am Josela. Nakakalula. Ayan, Ma'am Josela. Ibu-broadcast ko pa ba yung bahay mo pagkalaki-laki? Ayan. Yan na, may harang ka pa, Ma'am Josela, dito sa Halloween display in Hong Kong. Ma'am Josela, thank you po. Ayan, just makipagdikitan ka dyan, sisi, sa baba. Ayan, si Ma'am Josela, baka hindi ka pa dikit. Ayan, Sus Mariosep, excuse me. Ano na nangyayari? Ayan, Sis Jazz, ayan, baka hindi ka pa dikit yan kay Sis Josela, dikitan mo siya para maging friend mo na din siya. Ayan, syempre, no skip ads tayo, syempre, lalo na sa mga monetize na, kailangan nila yan. Kahit gaano kahaba ang ads niyan, hindi tayo mag-i-skip. Pusok na kapin, laki ng bahay. Ayan, yes, Lods Official, malaki na nga bahay niya. Bago na po ako, kakarating ko lang po. Okay lang dyan, sige lang. Just dan dikit kalembang ako sa'yo from Yulak. Ayan, sis Jazz, dikit na daw sa'yo si
Si Sir Yula, kaya nga hindi ako sumama sa lolo at lola ko nung dinalaw ako. Sabi ko, magbababay muna ako bago mawakwakin lang ni Boy Scout. Aray ko. Ayan. Apply ka na, host. Saan? Saan ako mag-apply? Ayan, maraming salamat po sa mga didikit po. Balikan ko po kayo. Ayan. Sir Yulak, babalikan ka niya ni Sis Jazz. Legit yan, si Jazz Cooking. Mabait yan at maganda. Ang boses niyan, kamukha ng boses ni Sarah Geronimo. Mala Sarah Geronimo yan, si Jazz Cooking. Di ba, Jazz? Ano na nangyari dito sa piniplay ko? Ayan, si Squisky. Malapit na ikaw mag-full watch si Sikoy dito. 3 minutes and 6 seconds na naka-play sa 3 minutes and 52 seconds. Ay mag-apply ka na kay YT. Ay hindi pa ako pwede mag-apply Loads Official kasi hindi ko pa naaabot yung requirements ni Lolo. Ayan guys, palablab sa ating nakapin kay Ma'am Gisela na nakakalula ang bahay ba. Ayan, naka-playing pa rin ikaw sa akin Ma'am Gisela sa 4 minutes and 31 seconds mo sa Halloween display. Sisikoy Gina, yuhuli kita Sisikoy ha. Yuhuli ko yung tatlong yung tatlong channel mo. Ayan, si Lisong Shun TV. Hello everyone, nice to meet you everyone. Hug, happy together. Ayan, thank you so much. Lisong Shun TV, mega love shout out. Thank you so much for coming. Ayan, teka muna. Ano yun? Apakabilis Yulak. Vlog TV. Salamat, boss. Ayan. Full watch work tayo, mga Lord Sir Yulak. Ayan. Sir Yulak, dan full watch sa'yo si Sis Pelly. 19 thumbs up po. Mega love shout out support. Ayan. Thank you so much. Lee Song Sun TV. Ayan. Nauutal si host. Ano na nangyari? At napunta ako dito. Ayan, si Sikoy Boyski. Dan Pulots na pala ikaw, si Sikoy. Mag-comment lang ako. Pang 30 thumbs up. Ayan, si Loads Official. Nasaan na nga yung mo, teka. Ikaw nasunod ko dito kay Sisikoy Boyski. Ayan, Sis Gisela, naka-play pa rin ikaw sa akin. Naka-play ka pa rin. 3 minutes and 4 seconds na naka-play ikaw. Ilang minutes lang nawala ako, Idol Yulak, na mismo ako agad. Ayan. Nasaan na ba to si Ayan, dito ako kay Loads Official. Loads Official, dito na ako sa iyong mansion. Ayan, nakakaiwanan ko yung aking Sis Gisela, second channel ko ito. Ayan, kay Sis Boyski yan. Lagi ako kay Ma'am Gisela pag nag-live siya, Ma'am Bicolana. O talaga, o di ka inam. Ayos siya, seryo lang para magkaroon ka ng maraming kaibigan. Nawala si Sir Moti, natakot baka maubos ko lato-lato niya, walang matira si Mrs. niya. Watching ko ako sa macaroni mo, ayan, sabi ni Ma'am Gisela. Ayan, Loads Official, dito ako sa... Teka lang. Dito ako sa Happy Fiesta. Loads Official, nandyan ka pa? Ayan, may harang ka pa? Dating dikit na ako sa'yo dito, Loads Official. Salamat, Sis Gisela. Ayan, hugot pababa. Main mo para madikitan ko din. Ayan. Ayan, pababa daw si Spoyski nung main mo. Dana Busyulak, ayan, sabi ni Loads Official. Loads Official, naka-play ka sa akin sa iyong Happy Fiesta, Loads Official.
Ayan, dan full watch na ikaw, sis Gisela sa akin, pang 75 thumbs up. Ayan. Ayan, salamat po, ano matawag dito? Boss Rick, ayan, from Yula. Salamat host, walang anuman. Mahirap na mawakwak palato-lato ko. Ay, naku, pastilan ka, Sir Moti. Ayan, Lods Official, playing ka pa rin sa akin. Ayan, Randy Salvador, may galab shout out. Oops. Ayan. Sino pa ba? Hindi ko napuntahan. Ayan. Teka, i-check ko lang. Ayan, si Lods Official, naka-play na siya sa akin. Si Ma'am Lucella, Dana. Si Gina na lang. Ito first channel ko, sis Lucella. Ayan, ayan ang main channel ni Sis Boyski. Ayan, Sis Boyski, puntahan ko yung main channel mo after nitong kay Lods Official. Ayan, i-repress naman. Sabit natin si i-repress ko naman muna, Ma'am Gisela, si Kuy Boyski para maano yung kanyang main channel. Ayan. Boss Randy, may galap shout out po from Sir Yula. Hugot OTW from Sis Gisela. Happy Halloween host. Ayan, thank you so much, Randy. Ayan, Randy, makipagdikitan ka dyan muna sa baba. Sir Moti, tirahan ko naman ang misis mo. Di ako naman ubusin ng pagwak. Ubusin mo na yan, si Kuy Boyski, para hindi na nabababae. Sige, wag mo nang tirahan yung misis niya para pag dumating yung misis niya, wala nang natira. Pitpitin yung lato-lato niya lalo. Ay, naku, pastilang kamote. Ayan, paying pa rin ikaw sa akin, Lods Official. 3 minutes and 4 seconds kang naka-play. 77 thumbs up, full watch. Dai Gisela from Sis Peli. Ayan, Sis Peli, thank you so much. Senyorita nga lang ito sa akin, wakwakin mo pa. Ate Peli, may galap shout out from Gisela in Hong Kong. Ayan. Ay, ganon, si Sikoy, para hindi na makapambabae si Sikoy. Di ubusin ko na wakwakin na wala nang matira. Kahit duga. Aray ka, tawa si Sis Gina. Ayan, si Sikoy Gina. Mamaya ko pupuntahan yung tatlong channel ha, si Sikoy. Hello, Dai Gisela, may galap shout out from Sis Peli. Ayan, Lods Official, malapit ka na mag-done full watch. Dating dikit ako sa'yo dito, mag-comment na lang ako. Bakit? Ang liit, kuya. Pastilan si Moti. Ayan, talaga lang, Boyski. Ha. Ika naman ito si Sir Yuda. Dan watch po, Ma'am Gisela, sa Halloween display. Ayan, dan full watch na daw si Sis Kisha, Ma'am Gisela, sa Halloween mo. Nako, Sir Moti, pastilan ka talaga. Okay lang dahil, Gisela, ayan. Pistol na yan, wakwakin pa. Gisya po, TW po, ayan. Ay, naku, pastilan si Sir Moti.
Ayan, Lods Official, dahil full watch na ikaw, pang 92 thumbs up sa'yo. Mag-comment lang ako. Gamay na gani, wakwakin pa. Ano daw? Hindi ko naintindihan. Seryo lang, ano ba? Ano ba yung sinabi mo? Ayan, Lods Official, dahil full watch na ako sa iyo, ha? Dating dikit ako sa iyo dito, ha? Thank you so much, Maraming salamat. Ayan, good evening, Ma'am Jemily. Good evening sa iyo. Mega love shout out. Ayan, sis Jemily, makipagdikitan ka dyan sa kanila. Dikitan mo yan si Ma'am Gisela, napakalaki na ng bahay niyan. Ayudahan ka niyan pagka makit ka sa kanyang live. Di-shop sisi ko, play sa coffee shop mo. Ayan, full watch yan. Ayan, thank you so much, sisi ko, Gisela. Ma'am Jemily, ayan, dito muna ako kay Ma'am Jemily, kasi si Sisi Kuy Gina, iuhuli ko na yan, kasi 3 channel, mamaya yan, bisitahin ko. Sis Jemily, dito ako sa mansion mo. Jemily Sam, guwapa, may galap shout out from Sir Moti, ayan. Thanks much po, Ma'am Josela from Sis G-Shop. Ayan, dito muna ako sa cute puppy mo. 2 minutes and 17 seconds, Ma'am Jemily. Welcome, Sisi, main ko sa'yo. Ayan, Yen. Bunso. Ayan, Sis Jemily, paying ka na sa 2 minutes mo and 16 seconds. Ayan. Okay lang din ako, Ma'am Josela, wala pang balita. Ano ba dapat ibalita ni Sir Yula? Ayan, may club shout out sa 16 million people in the house. Thank you so much, guys. Ayan, Chef Channel, may club shout out Sir Moti, Yula, Ate Jens, ayan, from Yula. Ma'am Jemily, nandyan pa ba ikaw? Sis Jemily. Amar Vlogs, ayan, hi friend, ayan, may galab shout out Amar Vlogs. Baba mo na ako ho, sige, Lods Official, thank you so much, maraming salamat sa pagtambay mo, Lods Official, ayan, thank you so much, Lods Official, ayan. Nagbaba ng bahay si Jazz, ayan, dikitan natin si Jazz, mabait yan si Jazz, at Sarah Geronimo yan, ang ganda ni Jazz. Just Cooking, YP, may galap shoutout from Sir Moti. Ayan. Ayan, sa mga hindi pa dikit yan kay Jazz, dikitan natin. Sa mga hindi pa sa nakapin ko pala, sa mga hindi pa nakadikit yan sa pin ko, nakapin ko, guys. Lablabin natin si Sisi Boyski. Nanay Owa, thumbs up ulit. Ayan, thank you so much Nanay Owa. Dan full watch na ako sa iyo kanina, Nanay Owa. Maraming salamat, Sis Gisela in Hong Kong sa pagtambay. Thank you so much. Ayan, Sis Jemily, malapit na ikaw mag-dan full watch sa akin. Sis Jemily, nandiyan ka pa? Wala na ba ikaw? Wala na ata, Sis Jemily, umalis na ata. Anong gamay? Turagsoy, Sis Gisela. Anong turagsoy? Sisi Boyski, ano ba ibig sabihin ng turagsoy? Ayan, dan full watch na ikaw, Sis Jemily.
Ayan. Sino pa ba hindi ko napupuntahan? Teka, ito, si Amar Vlogs. Ayan, Amar Vlogs, mega love shout out. Si Jazz Cooking na lang. Jazz, dito na ako sa bahay mo, Jazz. May bagong upload ka na, sis Jazz. Meron ka namang bagong upload, si Koy. Ang lapad na ng noo ko, pastilan. Ayan. Nai-stress ako kay Sir Moti. Panay pasaway. Ano ba itong nangyari? At ayaw umahon. Kaya nga mag-repress muna ako. Ayaw umahon eh. Ayan. Turoksoy maliit na hotdog. Ay, ganun ba? My goodness! Ayan, natawa si Sir Yula. Busmoti! Ayan. Busmoti, turagsoy ka daw, sabi ni Ma'am Boyski. Opo, premiere po sa Friday po, 8 PM. May upload po ako sa shorts. Ayan. May premiere ka sa ano? Sige, tamsakan na natin, Jazz. Ayan, maraming salamat Bunso sa pagtambay mo Bunso. Thank you so much. I miss you na Bunso. Wala kaming natatambayan pag Mag-uwi ka ng ha. Ito, tamsak pang 5 tamsak Jazz sa iyong premiere. Ayan. Full watch Macau International Hugot Mixed Blood Francis Peli. Ayan, walang naman si Kuy Jazz. Ayan, pagpi-play kita mamaya ulit. Pagkatapos ko dito ha. Si brother Muda, si Muda, ayan, Muda, mag-love shout out, Muda. Ayan, guys, dito muna ako sa short video mo. Mag-play kita ng mga ilang short video mo kasi maikli lang naman. Holocrop, mag-love shout out. Thank you so much. Tambay na lang muna, ligpit lang na ang pinagkainan. Maraming salamat sa Spelly. Sige lang si Koy. Maraming salamat sa Spelly. May pumasok, bigla nawala sila. Sino yon? Sino yung Sir Yula? Senyorita Gamay daw kay Sir Moti. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, thumbs up ako. Jazz. Comment ako sa ayan. Pangalawang play ko, Jazz, sa short video mo. Ayan, dito ako sa Yummy Pizza mo. Ayan si Jackie, si Sis Jackie, si Koy. Ayan, may ka na, may moderator ka na, si Koy Jackie. Good evening po sa lahat. Ayan, maraming salamat Sis Jackie. Thank you so much. Si Koy Jackie, palagay ko makakasupport ako sa iyo mamaya kasi maga akong nag-LS. Hindi kita napupuntahan pagka yung nagla-live ka kasi magkasabay tayo, si Koy Dahil hindi nag-live si mami ko ngayon, si mami natin ngayon, nakapag-live ako ng maaga. Kayong dalawa ni Sisi Koy Boyski, Sisi Koy Boyski, mag-live ka ba mamaya? Ma'am Jackie, may galap shout out po from Sir Yula. Ayan, thumbs up, Jazz, comment again. Wow, yummy naman. Ayan, pangalawang play ko sa iyo, Jazz, sa short video mo, Jazz. Isa pa, kasi maikli lang naman. Pag-play kita ulit. Si Kuy Gina from Hugot Mixed Blood. Ayan, dito ako sa Sizzling Beef, Jazz.
dadalawin kita, Sis Jackie. Kayong dalawa ni Sis Boyski kasi LS naman ako ng maaga. Ayan, makapag-support naman ako sa inyo mamaya. Ayan, meron na ha. Sino ba? Si Sis Jackie ba? Sinasabi mo, Sir Yula? Sir Yula, Jackie ba? Sir Yulak, may shout out. Sis Idol Yulak, nakikita niya agad, walang panty. Oo nga, malinaw ang mata niyan sa mga walang panty, Sis Boyski, si Sir Yulak. Si Sikoy Boyski watching si G-Shop sa It All You Can Mo. Ayan. Francis Gina Madronero. Ayan. Just, dito na ako. Dan full watch na ulit. Pangatlo sa short video mo. Ayan. Nakatatlong pay ako sa'yo. Just Cooking. Ayan, si Sikoy Jackie, sisikoy ng di wag na to channel na lang kita para mapuntahan ko yung mo, yung main channel mo. Si Ma'am Jackie kanina, sabi yon ni Ma'am Boyski po, Ma'am Bicolana. Anong sanabi? Ano bang sinabi? Ayan. Salamat si Sikoy Gina, dito po ako sa labas si Sikoy, ayan. Ayan, Sis Jackie, dito ako sa sa bahay mo. Parang na-watch ko na to. Hanap ako ng hindi ko pa na-play. Ayan, dito na lang ako, Sis Jackie, sa Tara Let's Eat. 5 minutes and 37 seconds si Sikoy Jackie. Ayan, si Lexter Hiking, may galab shout out. Ayan. Thank you so much for coming. Ingat ikaw dyan si Sikoy kay Boyski. Kay Boyski. Bakit? Ayan, may ads ka pa, Sis Jackie. Ayan, siyempre no skip ads tayo. Ayan, tamsakan natin, patamsak daw ng upcoming ni Lexter. Ayan. Hello, Brad. Good evening from Sis Gina Madronero. Ayan guys, palablab daw sa ating nakapin sa kanyang upcoming. Hinahanap si Sir Moti at Idol Mike. Pawakwak si Sikoy Gina. Ayan. Ayan, nasa labas pa daw si Boyski. Oo. Akala ko, ayan. Naget ko na si Gina. Natutulog si Bicolana sa pansitan, hindi na, ayan, nasa labas pa daw si Boyski, ayan. Maraming salamat, si Sikoy Gina, pang last ikaw, para maipag-play kita ng maganda-ganda. Ayan, Lexter, tamsa ka na kita dito sa kabilang phone ko, sa iyong upcoming. Ayan, pang siyam tamsak sa'yo, Lexter. At tamsakan pa kita dito mamaya sa kabilang phone ko. Lexter Dandikit, kalimbang ako sa'yo, boss. Ano ba yan? Ayan. Lexter, ayan, pakibalikan na lang si Sir Yula. Di ko naririnig si Sikoy kasi ingay. Okay. Sige lang, Sis Boyski, ingat ka dyan sa paglalakad dyan. Ayan, Nina Likahena, may galab shout out. Thank you so much. Thumbs up down host. Ayan, thank you so much, Nina. Naku, andito sa Pinas si Sikoy yung uwi ko.
Ano ba? Untigin natin sila para libre tayo sa McDo si Sikoy Boyski. Nasa Pinas ba si Sikoy Boyski? Ano? Si Spina? Nandito sa Pinas si Sikoy. Uwi mo. Huntingin natin sila. Huntingin natin sila para libre tayo sa McDo. Ayan. Yulak, may galap shout out from Nina. Ma'am Nina, may galap shout out po from Yulak. Ayan. Ayan, Sis Jackie. Playing pa rin ikaw, Sis Jackie. Sarap ng kain si Sikoy Jackie. Ayan, 2 minutes and 26 seconds na nakaplay ka, Sis Jackie. Ayan guys, palablab sa ating nakapin. Naku, maubos yung lato-lato nila si Sikoy Gina pag na-hunting natin yan. Unahin mo yan si Sir Yulak. Si Sikoy Boyski. Ihuli mo na yung founder nila. Hello Nina, from Jackie Support. Ayan. Uy, namatay? Ba't namatay? Pag sunod-sunod ako nagsasalita, nakakakanda utal-utal. Ayan. Si Clarence. Ayan, Clarence. May galap shout out. Thank you so much again for coming. Where are you from? Teka, namatay yung cellphone kong isa. Uhaw to ng lato-lato. 6 years si Sikoy. Patay ka. Ayan, si Sir Yulak, si Sikoy Boyski, 1 year na uhaw yan. Ay, nako. Nina, my friend, good evening from Sis Gina. Ayan, may galap shout out po from Jazz. Ayan, si Sikoy Jazz. Na-play, 3 short video mo ang na-play ko. Ano ba yan? I am from Florida and you. From Philippines, si Bicolana, Sir Moti. Oh, yes, sarap-sarap daw. Naku, Sir Moti. Ayan, Sis Jackie, playing pa rin ikaw. 4 minutes and 13 seconds na nakaplay. Wow, dapat magbunutan kung sino mauna, pastilan. Ayan, si Sangma. Hello, good evening. Ayan, may galap shout out, my friend. Ako'y nahihirapan basahin ang mga pangalan ng channel nila. Wow, you are a long way from me. My friend Gina, hi, may galap shout out. Ayan, oh yeah, syarap-syarap ni Sir Moti at Idol. Grabe, tawa ko sa inyong dalawa talaga. Ay, 3. Ayan, sino ba yung nagbaba ng bahay dyan na, i-refresh na nga natin. Ayan, si Nina pala. Teka, nawala tuloy. Si Rabal TV Vlog, ayan, Rabal TV Vlog, may galap shout out. Nawala yung ipipin ko, teka nga. Ay, nako, ano ba tong kamay na to? Ano na? Ano tawag dito? Pasmado na. Ayan. I-refresh natin si Nina. Ayan, sir. Ayan, Dan Pulwats na pala si Ma'am Jackie. Ma'am Jackie, Dan Pulwats na pala ikaw. Pang 228 thumbs up. Mag-comment lang ako, Ma'am Jackie. Ayan. Uy, may bagong upload si Sikoy, si Bunso natin. Mamaya ko na siya i-watch pagkatapos kong mag-live. Mukhang napakaganda nitong in-upload niya. Patay tayo dito. Hindi tayo ngayon dito kay Bunso. Maraming Ayan, Sis Nina Likahena, playing na ang inyong video. Short video lang pala to. Short video, Nina Likahena. Ayan, thumbs up dan.
Ano ba? Clarence, ano ba sabi niya? I'm not married you like. Ano na naman yung Sir Moti? Idol you lang talaga gusto mauna. Kaya nga ano, kaya nga sis Boyski, gusto talaga ni Sir Yulak mauna. Siguro, gusto niya siya mauna kasi ayan, thanks host Bicolana, ayan. Welcome Nina Likahena, thank you so much for coming Nina. Ayan, si Rabal TV Vlog, nandyan ka pa ba? Saan na ba ako? Bakit? Ayan, Ma'am Nina, ayan, Rabal TV Vlog, dito ako sa bahay mo, puntahan ko na yung bahay mo. Dapat ang leader Boss Moti. Ewan ko sa inyong dalawa, Sir Yula. Ganda ng in-upload ni Sisi ko, Yen. Ayan, mamaya puntahan kita, Yen. Tirit matanin yung dalawa pag namukbang ko yung lato-lato nyo nila. Aray ko. Baka yan si Sir Yula kilalo mapango yan, si Sikoy Boyski. Ayan, Ramal TV Vlog, dito ako sa bahay mo. I always support your channel. Ayan, thank you so much, Clarence. Thank you so much. Ayan, Rabal TV Vlog, dito ako sa hot spicy daing na bangus. Ayan, 7 minutes and 48 seconds. Ano, Sir Rabal? Nandyan pa ikaw, Sir Rabal? Natatawa si Sir Rabal sa usapan ninyo? Yung pagtirik ng mata, wala nang hihinga si Sikoy. Naku, pastilan, baka naman ay mapunta sa ano yan si Sikoy Boyski. Mapunta sa tahimik na tirahan. Naku, nasa mapa. Ay, Sir Yula, ikaw ba'y handa ka na ba mapunta sa tahimik na tirahan? Sige. Ayan, Sir Rabar, tingin na ikaw. Uy, lobat na pala ako. Wait lang. Wait lang. Ayan, ito na lang. Ayan. Heading back to work. Talk to your later. Ayan. Thank you so much, Sir Clarence. Ayan. Keep always. Have a wonder and blessed day, my friend. Ayan. Thank you so much. Ayan, Sir Raban. Paying pa rin ikaw sa akin. Ayan, tawa si Boyski. OTW, my friend Gina, from Nina Likahena. Ay naku, wag ako hamunin. O, wag daw siyang hamunin, Sis Boyski. Naku. Palaban, si Busyula. Ayan. Palaban, si Busyula. Ayan, may kalab shout out sa 22 million people in the house. Thank you so much, guys. Maraming salamat. Ayan, Sir Raban, playin ko rin ikaw 1 minute and 50 seconds na ikaw naka-play. Thanks much, my friend Nina from Sis Gina. Ayan, si Koy, umpisahan na kita after ni Sir Raban. Puntahan ko yung tatlong channel. Nakakati yung mata ko. Kahit saan pa magpunta, handa ako sa lahat. Oh. Si Kuy Boyski. Palaban, si Sir Yula. Kahit saan daw makarating. Unahan mo lang mga bagong punta si Sikoy. Okay naman na si Sikoy na ko na sila lahat. Napuntahan ko na sila lahat. Ayan si Russell. Hi, ma'am. Hi Russell, good evening, mega love shout out. Itong wakwak na to, pag iniwakwak ko kayo, baka di kayo makakatulog at hanapin ninyo ako. Oh yeah, boys. Ayan, baka yung mata ni Sir Yulak, si Sikoy Boyski, sa langit na nakatingin lagi yan, hindi na yan na ibababa sa lupa. Ay, napapastilan.
Sir Yulak, handa ka na ba na tumira sa tahimik na tirahan? Sige, hanapin mo si si Sis Boyski. Dan host, thumbs up 50. Yan. Sir Rabal, naka-play ka sa akin. Ayan. Sa 7 minutes and 47 seconds mo sa hot spicing daing na bangos. Naka-play ikaw. Natatawa tuloy pati si Sir Rabal sa inyo eh. Yung isang combo kasi sisikoy, ginawa ko na lang monitoring. Admin, Boyski, natatawa tuloy sa iyo si Rabal TV Vlog. Ayan, sisikoy host, baka di na bumalik yung mata nila ni Idol Yulak at Sir Muti pag namukbang ko sila. Kaya nga sisikoy, baka si Sir Yulak, ang makikita mo dyan sa mata niya, puro puti na lang, wala nang itim. Parang ano yan, parang nalunod. Parang nalunod yan si Sir Yulak. Ayan, Sir Rabal, still playing. Sa 7 minutes 47 seconds mo, 4 minutes and 37 ikaw na naka-play. Ayan, your country name, Philippines. Yan. I'm Philippines. Sir Yulak, sige lang. Baka gusto mong maging puro puti yung mata mo, hintayin mong magapang ka ni Sis Boyski dyan. Ano daw, imbis yung itim nasa gitna, nasa gilid. Grabe, tawa ko sa'yo, Sis Boyski. Ay, naku, Sir Yulak. Tawa si Sir Rabal. Pulwat si Sikoy Boyski sa anlipod nyo nila Ma'am G at si Surina. Ayan. From G-Shop. Bahala ka dyan, admin. Aray ko. Grabe, tawa ko sa iyo si Sikoy Boyski. Ayan, nakihigap na naman yata ako ah. Big love shout out, Idol Tisha from Rabal TV Vlog. Ayan, tulungan mo ako, admin. dalawa kalaban ko. Aray. Kaya mo ro yan, Sisikoy. Tawa si Sis G na tuloy eh. Nawala tuloy yung dalawa. Ay si Sir Moti, si Sikoy Boyski, nagtago na. Tsak nandyan lang yun, nakabag lang yun, nakikinig lang yun. Nagtago na tuloy, hindi na nagpakita. Yan, maraming salamat Nanay Owa sa pagtambay. Gusto mo bang ilagay na kita sa tahimik mong buhay, Idol Yulak? Sige, ilagay mo na, suspuro lang salita. Ayan, si Ma'am Boyski, Ma'am Bicolana. Ayan, si Rabal, dan full watch na ikaw. Pang 103 thumbs up. Mag-comment lang ako. Pastilan na ito nagdidikit-dikit. Ayan, dan full watch na si Sir Rabal. So, ano na nangyari? Tawa tuloy si Sistina. Naku, Idol Yulak, oye, kapag minukbang kita, mawala yung mata mo. Ay, naku. Taga itong dalawang to.
Ayan, si Sikoy, Gina, dito na ako sa, ayan, si si 20CH, ayan, may galab shout out, my friend, thank you so much. Medyo mataas kasi na paglalagay ng phone ko, kaya, ayan, si Sikoy Gina, unahin ko na si G-Shop. Okay yung mata ko. Ayan, dito ako sa baba, si Sikoy, maghanap kasi yung mga na-play ko na itong itaas. Dito ako sa Saudi Arabia. Ayan, 2 minutes and 21 seconds, si Sikoy. Ayan. Ayan, welcome, sis Nina. Oh, thank you so much, Russell. Yung mata ko, idol nyo lang, hindi mawawala yon. Itim kasi nakatingin lang yan sa lato. Aray ko. Wow, ang daming tamsak ko. Thank you so much. Sino nagtamsak sa akin? 89 tamsak. Sino nagtamsak sa akin ng super duper dami? Ayan, thank you so much. Parang may nakita si yata, si Sir Rabal ata. Sir Rabal, kayo po ba yung nagtamsak sa akin ng super dami? Hindi ko napansin. Ayan, Sir Moti, saan ka na? Tinago mo na senyorita mo. Ayan, salamat si Sikoy sa pag-watch. Ayan. Welcome si Sikoy. Ikaw pa ba naman? Ayan, Russell. May galab shout out. Thank you so much, Russell. I like you daw. Alam ko si Sir sa akin, nagtamsak ng yung madami. Parang si Sir Rabalata. Sir Rabal, kayo po ba nagtamsak sa akon? Ayan, maraming salamat. Ayan, si Sis Joy. Sis Joy, nag-love shout out. Bigyan mo na kita ng moderator mo. Ayan. Ayan, si Sikoy G, may harang ikaw. Siyempre, no skip ads tayo. Ayan, good evening, host from Paranaque. Ayan, thank you so much, Sis Joy. Ayan. Sunod kita dito mamaya kay Sis Tina. Yan, makipagkwentuhan ka muna dyan sa kanila sa mukbang lato-lato. Sisikoy di siya pag uwi ko. Patirikin natin mata ni Idol Yulak at Sir Moti. Yung di na nila alam paano umuwi kasi yung mata nila nasa taas na. Aray ko. Salamat Sis Jackie. Ayan. Grabe tawa ko sa iyo, Sisikoy Boyski. Palagay ko nga, hindi na makakauwi ng ng tuwid sa bahay nila kasi yung mata nila sa malayo na nakatingin. G-Shop Channel, good evening from Jinjoy. Ayan, thank you so much, Sisikoy Jinjoy, sa pagsilip sa aking live. Ayan. Ayan, Sisikoy, playing na ikaw sa akin sa 2 minutes mo in 16 seconds. G-Shop Channel, good evening. Ayan. Pastilan, Sisikoy Boyski. Grabe tawa na Sis Gina sa'yo, Sisikoy Boyski. Ayan. Sa Saudi Arabia. Ayan. Nautal na naman si Bicolana ka, Mamarites. Ayan, Sisikoy, naka-play na ikaw sa akin. Ayan, tawa ni Sir Yulak. Baka Sisikoy Boyski, ang punta niya ni Sir Yulak sa sementeryo na kasi hindi na niya makita yung Gina, good evening from Jinjoy. Ayan, nag-shutdown na si G-Shop. Ayan, Jinjoy, good evening. Ayan. Grabe tawa ko dito sa mga to. Natakot na si Sir Moti, si Sikoy, takot na di bumalik mata niya. Kaya nagtago na siya. Oo nga, nagtago na nga. Baka natakot siya, hindi na matuntun yung daan papauwi sa kanila kasi yari siya sa misis niya. Pipit-pitin yung matulato niya. Ayan, maraming salamat talaga sa nagtamsak sa akin na super dami. Thank you so much. Alam ko si Sir Rabal kanina, parang siya, may nakita ko. Hindi ko gaano napansin. Sir Rabal, kung nandiyan ka pa, maraming salamat. Thank you. Takot na si Sir Moti. Nabasa ko na pala yun. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, may galap shout out sa 16 million people in the house. Thank you so much. Nawala yung sister ko kanina, hindi na bumalik.
Ayan, malapit ka na magdalpulwat, Sisikoy. Dito kay Gisha. Ayan, mag-comment na ako kasi pa-done watch na. Comment lang ako. Yan, pang 12 thumbs up dito, Sisikoy. Tama ba nun? Ayan. Okay. Si Kuhar Sana Vlog, how are you, sister? Ayan. Thank you so much for coming, Kuhar Sana Vlog. Ayan. Nina Dan, Nina Dan, connect to your video, go to airport. Ayan. Nina, nandiyan pa ba si Nina? Magta-type pa lang ako ng message sa'yo, Sisikoy Boyski, natsugi na si G-Chef ko. Nalobat na ba, Sisikoy? Ayan, dito ako kay, Sis G, dito naman ako kay Sis Gina. Sisikoy Jinjoy, diyan ka lang muna, susunod kita dito ha, sa kay Sis Gina ha, sa kay Sisikoy, Yan, dito, gusto ko itong i-play, itong kay Gina na to kasi puro siya music. Mahilig kasi ako sa music, Sisikoy. Dito naman ako sa, napanood ko na itong You Are My Everything na to. Dito ako sa Ordinary Song, Sisikoy. 3 minutes and 28 seconds mo. Sisikoy, playing ka na. Ordinary Song, favorite ko rin yan. GB Channel, good evening. JNB Channel pala. Hindi ko talaga mabasa ang mga pangalan nitong mga itong mga ibang lahi na to. Hirap basahin ba? Guhar, Dandikit Kalembang, ako sa'yo. Guhar. Si Guhar, yan? Ibang lahi yan, Sir Yula. Ayan, Idol Yula, tinatawag ka ni Sisikoy Boyski. Ako yan, pinggam ko na matutulog ako, Sisikoy. Saksi kong video na music ko. Oo nga mahilig kasi ako sa music, kaya gusto ko piniplay itong na to. Kahit di ko siya kahit nakamute lang, alam ko maganda. Ayan, 20CH, ayan. I-repress kaya natin si 20CH dito kay Nina. Namali. Pasmado na yung kamay ko. Yan, repress natin si 20CH. Ayan. Yes, Ma'am Boyski. Ayan, from Sir Yula. Jinjoy, good evening from JMB Channel. Yulak.connect sa maulan na umaga. Ayan, from Jinjoy. Yan, Sir Yulak.connect na daw si Ma'am Jinjoy sa'yo. Thanks, Host Bicolana. You're welcome, Sis Nena Likahena. Thank you so much. Nina, what is your religion? Parang siya? Sisikoy. Parang Katoliko din siya. Ayan, Sisikoy, Jinjoy, ha? Stipot ka lang dyan, ipiplay kita. Natutulog na sila, Sisikoy, natatakot na mamukbang sila. Si Sir Yulak nandyan pa, pero yung founder nila, Sisikoy Boyski, nagpahinga, nagtago na.
Nagtago na yung founder nila. Natakot na. Ay wow, 90 like na. 90 thumbs up na ako. My goodness, thank you so much. Maraming salamat po. Ayan, tawa ko sa founder talaga. Si Kuya Gina, founder yan ng mga team lato-lato si Sir Moti. Ayan, dan pulwas na ikaw si Kuya Gina, pang 100, ay pang 90, ba? Pang 99 thumbs up. Ayan, tingnan ko nga. Ay, may comment na pala ako dito si Sikoy. Ayan, hindi na ako mag-comment ha, si Sikoy. Ayan, kay JMB naman ako. Tapos si Jinjoy. Ay, mali. Iba ang napid to. Dito tayo, ayan. Thank you po, Ma'am Jinjoy from Sir Yula. Gina, I don't know if one. Ayan, sabi ni Ma'am Nina Likahena. Wow, Sir Rabal, sana all. Ayan, ang dami ko thumbs up talaga si Kuya Gino, nakakagulat. Sir Rabal, thank you so much talaga. Alam ko ikaw ang nag-ano kanina sa akin. Nakita ko kanina parang nag-comment ka ng 50 thumbs up. Thank you so much talaga, Sir Rabal. Thank you so much. Thank you. Sis Gina Dan Connect sa Insomnia. Ram Jinjoy. Sir Moti. Ayan, dito. Sabi ko sa'yo, nandyan lang si Sir Moti OTW, Jinjoy. Ayan, dito na ako kay JMB, Sis Gina. Hanap ako dito sa baba nang hindi ko pa na-play. Ayan, dito na lang ako sa Gina sa gaya ng dati by Gary Valenciano, 5 minutes and 2 seconds. Ayan, si Sikoy. Ayan, naka-play na ikaw, si Sikoy. Si Sikoy Boyski, dahil nga pala nasa labas ka kaya hindi ka makapag-LS ngayon, ano. Si Sis Jackie pala ang nakaano mamaya. Ayan, maraming salamat sa 91 thumbs up talaga. Naku, Sir Rabal, thank you so much. Sobrang pagpapasalamat ko talaga. Ayan, may kalab shout out sa 15 million in the house. Thank you so much, guys. Sir Arthur, may kalab shout out po, Sir Arthur. Ay, sobrang happy ko talaga. Ngayon lang ako naging happy talaga sa aking LS. Kasi tuloy mo, binigyan ako ng maraming thumbs up ni Sir Rabal. Kaya lang wala na si Sir Rabal, umalis na. Sir Rabal, kung saan ka man naroon, thank you so much. Uy, dito na din isang babaero. May galap shout out, Boss Arthur. Wala na yan si Sir Arthur. Inaamin naman niya, di na raw kaya ng lato-lato niya. Ikaw talaga musyulak eh. Dinamay mo pa si Sir Arthur. Ayan, si 20CH. Ayan, gusto mo pa gawin ko, bawiin ko. Ano ba? Gusto mo pa gawin ko, bawiin ko. Alin ba yun, Sir Moti? Alin yung babawi ay yung thumbs up? Sa'yo ba galing yan? Pastilan ka. Sa'yo ba galing yan? Sir Moti, mayos ka. Sir Moti, sa'yo ba galing yan? Hindi siguro. Ano yan kay Sir Rabal kanina? Hugot Mix Vlog, Dan Connect sa Mukbang Macaroni. Ayan, si Kuy Boyski, Dan Connect na sa'yo, si Sis Joy, si Sis Jinjoy. Ayan, bahala na kayo guys, magbalik, ayan, si Kuy Boyski, Hugot Mix Vlog, Dan na raw sa'yo si Sis Jinjoy. Ayan, si Koy, playing pa rin ikaw sa 5 minutes, sa 5 minutes mo in 1 seconds. Ayan, 2 minutes and 22 seconds si Koy naka-play.
Gawin kong 100. Ayan, thank you so much. Sis Nina Likahena sa paharang dyan. Para kay Lolo pa naman yan, hindi pa yan para sa akin. Sana nga ay ako'y monetize na. Lumabas na si Sir Moti. Yes, si Sikoy. Lumabas na, tapos na siya mag-ana-ana. Nag-ana-ana si Sir Moti. Ano ba yun? Gianluca de Angeles. Ayan. Excuse me, aray ko na yan. Gianluca de Angeles, mega love shout out. Thank you so much for coming. Musmoti, gawin mo 1K. Tingnan mo. Sir Moti, ha, ikaw na umuokray ka na naman, ha. Ayan, si Sikoy, playing pa rin ikaw. Si Joy, susunod na kita dito kay GMB. Nawala na si Sir Arthur, di na nagbalik. Sir Arthur, nandyan pa po ba kayo? Yan, nakahimik bigla yung tatlo. Sir Moti, kanina ka pa hinahanap ni si Kuy Boyski. Dan Dingdoy sa SK election from Gina Madronero. Ayan. Si Kuy Gina, Dan full watch na ikaw kay JMB ko. Sa gaya ng dati. Ayan, pang 16 thumbs up si Kuy. Ayan, play ko muna si Jinjo, then si Holograph. Holograph, thank you so much for coming, Holograph. Ay po, ano nangyari ba? Aga naman ito ni Tata Antok dumalaw. Thanks much, Sisi Koy, sa pag-watch. Ayan, walang ano man. Ikaw talaga, Sisi Koy. Holograph, hello from JMB. Ayan, Sis Jinjoy, where are you? Teka, hanapin ko si Jinjoy. Ayun. Ayan, Sisi Koy, Jinjoy, dito ako sa barangay SK election mo, 2 minutes and 3 seconds. Sisi Koy, Jinjoy, dito na ako. Play ka na, naka-play ka na. Yan, hindi ko na pinapakita yung piniplay ko at sabi nga ni Sisi Koy Gina, baka mapaul tayo ni Lolo, baka hindi natin nalalaman violation na pala yun. Hindi natin alam. Pinapakita yung ating pinapanood. Ayan, Holograph, hello. Nawala na naman si Holograph. Sir Moti! Yan, nawala na si Kuy Boyski, nawala na rin si Sir Yulak, nawala na rin si Sir Moti. Tahimik ang live ni Bicolana. Natahimik bigla ang live ni Bicolana.
Ayan, after ni Jean Joy, Sisikoy Gina. Balikan ko si Gina Madronero at saka si G-Shop at si JMB ulit. Ikalawang play ko gagawin sa iyo, Sisikoy. Kasi wala naman tayong ibang bisita na. Kumbaga, yung mga solid supporters na lang natin ang nandyan. Antok na ako, Ma'am Boyski. Ayun, ako. Tutulog na raw siya, Ma'am Boyski. Sisikoy Boyski, naantok na si Sir Yula. Sige, Sir Yulak, sleep ka na. Alam ko naman pagod ka sa trabaho at saka may work pa tomorrow. Nag-ana-ana si Boss Arthur. Walang asawa yun si Sir Arthur, Sir Yulak, kasi paralyzed siya. Ayan, dahil full watch na ikaw, si Queen Joy. Congrats! Anong sabi? Francisco Riata, good evening po ma'am. Pakibati po ang bagong halal na kapitan ng barangay Makalamkam o Rosario, Batangas, si Cap Demetrio. Ayan, may galap shout out Cap Demetrio. Congratulations sa pagkakapanalo. Kanino po ba itong si Francisco? Pwede bang malaman kung kaninong Ayan, thank you so much, Sis Nena, Likahena. Pwede bang malaman kung kaninong to si Francisco at nagpa-shout out? Ayan. Nagalap shout out sa mga bagong halal ngayon, sa mga bagong uupo sa pwesto ng barangay. Ayan, si Kuya Gina, I enjoy. Dahil full watch na ikaw, naka-comment na din ako. Balikan ko si Gina Madronero. Si Kuya Gina, balikan kita, si Kuya. Uy, 101 na, Sir Moti. Alam ko may kinalaman ka na rin dyan. Sir Moti, thank you so much. Ay, meron ka pala bagong upload dito kay Gina Madronero, si Sikoy. Ayan, dito muna ako sa insomnia mo, si Sikoy. Sa 3 minutes and 6 seconds mo. Ayan, me here, host, Bicolana. Thank you so much, Sis Nena Likahena. Thank you. Ayan, si Sikoy Gina. Nandito ulit ako kay Gina Madronero. Dito ko sa insomnia sa 3 minutes and 6 seconds. Ayan, may kalag shout out sa 15 million in the house. Thank you so much, guys. Salamat, Sisi Koy. No problem, Sisi Koy. Ikaw talaga. Wala yan. Broadcast na po. Mamalimos channel, ayan, 100 na. Wow, thank you so much, Mamalimos channel. Iniba mo na naman yung yung channel mo. Ayan, natakot ka na pa kay Kuya Boyski, kaya nag-iba ka ng Maraming salamat talaga sa Sir Moti. Thank you so much. Thank you talaga, Sir Moti. Ayan, Sisikoy, naka-play pa ikaw. Ayan, 101 na. Ayan, maraming salamat. Thank you so much, Sir Yulak, thank you so much. Ang dami mong pinamsak sa akin, joke. Sir Moti, thank you so much, Sir Moti. Nahanap kayo ni Sis Boyski. Ayan, Sir Moti. Nagpalit ka ng anyo. Sana si Moti? Nawala si Moti. Tinago na yung kanyang senyorita. Takot siyang mamukbang ni Sisikoy Boyski.
Si Mama Limos Channel. Ganda ng kanyang channel. Ay, pangalan ng kanyang channel. Wala si Moti. Wala si Moti. Wala na nga. Nagtago na nga si Moti. Thanks, Sis Gina from Jinjoy. Ayan, wala si Moti. Salamat din, Jinjoy. Ayan, si Kuy Gina. Malapit na ikaw magdanpulwas dito sa insomnia. Bakit nag-ano? Bakit naglo-loading yung isang cellphone ko? Bakit naglo-loading? Ayan, Sisikoy, dan full watch na ikaw dito sa insomnia. Pang 60 thumbs up, Sisikoy. Yan, in love talaga ako dito sa mga ina-upload ko si Gina. Ayan, Mama Limos Channel. Sir Moti, sa'yo ba yung channel na yan? Sir Moti? Sir Moti? Ayan, dito naman ako kay kay JMB. Ay, mali. Hindi pala ito. Ayan, dito pala. Yan, baba ako ulit. Sis Gina, dito ulit ako sa baba. Pangalawang play ko sa'yo. Katulad ng isang agila. Ayan, dito ako sa katulad ng isang agila. 4 minutes and 3 seconds, Sisikoy. Dito kay, kay JMB. Moti, hi. Mega love shout out from Nina Likahena. Ayan, Moti. Binabati ka ni Ma'am Nina. Ayan, Ma'am Nina, si Moti. Sabi ni Sir Yulak, nag-ana-ana. Ayan. Welcome to you. Si Kumar. Kumar Anjaan. Ang hirap AJ. Ang hirap basahin ng mga nila, ng mga pangalan ng channel ba. Ayan, playing ka na, Sisikoy. Dito kay JMB sa 4 minutes and 2 seconds. Ayan, Sir Moti, thank you so much. Ayan, malapit na ako mag 2 hours, guys. Pag nag 2 hours na ako, mag-silent na lang ako, mag-mute na ako. Para naman yung iba is makatrabaho na at yung magla-live pa, makapag-live na. Para makasupport din naman ako. Salamat, Sisikoy. Wala ka naman, Sisikoy, Gina. Ikaw pa ba? Yan, playing ka pa rin sa 4 minutes and 2 seconds. 1 minute and 44 seconds na naka-play, Sisikoy. Si JMB. Yan, pag naka 2 hours na ako, mag-mute na ako, Sisikoy, ha? Para naman makasupport naman ako sa iba. Magda-live si Sis Jackie para naman masilip ko man lang si Sisikoy Jackie. Kasi maaga naman ako nag-LS ngayon. Mag-silent na ako mamaya. After kay G-Shop, si G-Shop na lang ang ipi-play ko ulit. Kay JMB2 eh.
Yan, 8 minutes na, 8 minutes ba? 8 minutes, makaka 2 hours na ako, mag-mute na ako. No response, Moti. Wala si... Nagtago na si Moti. Saan na kaya nagpunta si Moti? Ayan, medyo na-condition yung mata ko yata ngayon, Sisikoy, sa katatawa ko dun sa tatlo kanina. Nagpi-play si Sir Moti, si Sir Moti, nag-chat siya sa akin doon sa pinlay niya sa akin, kaya pala busy. Ayan, 20 video pa natapos ko sa iyo, may 10 pa, pag natapos balik ako sa pag-play sa akin dito. Ayan, Sir Moti, maraming salamat, Sir Moti, thank you so much talaga, Sir Moti. Bait talaga ni Sir Moti. Ayan, Sir Yola, akala ko tunog ka na. Ayan, Sir Yola, malapit na ako mag 2 hours. Pwede ka na mag-LS mamaya kasi mag-mute na ako. G-Shock na lang ang ipi-play ko dito. After nun, mag-mute na ako. Pwede ka na mag-LS, Sir Yola. Ayan, dan full watch na ikaw, Sisikoy JMB, pang 11 thumbs up. Ayan, dito naman ako kay G-Shop. Kay G-Shop na ako, Sisikoy. G-Shop. Nasaan si G-Shop? Wala, ko na lang. Ano ba nangyari pag dito mapunto? Teka. Salamat, Sisikoy. Wait. Pwede na buksan si G-Shop. Oo nga, Sisikoy. Baka hindi ko ma-search ka. Okay? Tingnan ko ulit. Niloloko yata ako nitong cellphone ko. Ayan, Mamalimos Channel. Ayan, hinahanap ikaw ni Nina Likahena, Sir Moti. Good evening, my dear friend. Ayan. Good evening. Good evening, thank you so much for coming, Kumar Anjaan. Ayan, si Bishop ayun. Nahirapan akong hanapin. Ayan, Sir Yola, mag-LS ka na dyan, Sir Yola. Kasi after nito kay Sisikoy G-Shop, mag-mute na ako. Para makapag-ano ka na din. Dito. Baba, dito ako sa baba. Ayan, dito na lang ako sa rainbow mo, Sis Gina, 5 minutes and 49 seconds, Sisikoy. Naka-play ka na, 10% pa lang, Sisikoy. Ayan, ayan, lagi ko nakakalimutan, ganyan pala yung spelling nung G-Shop, Pastilan. Kaya pala hindi ko ma-search. Bye-bye po all, tulog na ako, Mambikulana. Mamalimos, hi friend. Ayan, from Nina Likahena. Ayan, Sir Moti. Ayan, may harap na pa, Sisikoy. Siyempre, no skip ads tayo. Ayan, mag-LS ka na dyan, Sir Yola. Kasi mag-mute na ako after nitong kay Sis Isha para makapag-ano din kayo. Ayan, happy na ako doon. Sa 102 thumbs ako ngayon. Sobrang happy ko ngayon, Sir Moti. Thank you. Pwede na ako mag-end ng maaga-aga mamaya kasi naka 2 hours na rin ako. Maaga pa, 9:16 pa lang.
Yan, pwede mapapahinga na matagal-tagal yung aking cellphone, sisikoy mamaya. Sis, bag, ah, dyan sa'yo si Sir Yula. Yan, Nina Likahena, Moti, go, go, go. Ayan, sisikoy Gina, mapapahinga na maaga-aga yung aking cellphone ngayon kasi pwede ko siya i-end ng maaga mamaya. Kasi naka 2 hours na ako eh. Mga 4 hours lang pwede na. 4 hours. Kasi minsan pag pag nag-live ako ng 9 PM, minsan pinapatay ko siya, mag-live ako ng 2 AM. Sir Moti naman, paano ka naman namin ma-support niyan kung 2 AM ka naman mag-live, pastilan ka naman. Ayaw mo bang sinusuportahan ka namin, Sir Moti? Nakakasakit naman sa damdamin. Para bang umiiwas ka na mapuntahan ka namin, si Kuya Gina, di ba? Si Kuya G, ano masasabi mo dyan? Para bang umiiwas siya si Kuya na mapuntahan natin, ano? Siguro ayaw niyang nakikita tayo sa niya. Okay, thanks po, mga support me. Mga support me. Ayan, Sir Yulak, sige, mamaya silipin ka namin. Silipin namin kung nakanganga ka. Para wala nang wakwak. Naku, nakakasakit loob talaga, Sir Moti, kasi parang ayaw mo kaming makita sa LS mo kasi nagla-live ka hating gabi. Nakakasakit loob ba kasi nakaunang-una nakakakonsensya kasi full support ka sa amin tapos ikaw nagla-live ka oras ng tulog namin. Siyempre, hindi kami makasupport noon kasi yung palang kasarapan pa lang ng tulog noon. 100 to na. Yan, nababaya ni Sir Yulak yung aking thumbs up. Pang 103 na. Yan, maraming salamat talaga. Thank you so much. Ayan. Parami yung aking bisita. Ayan, thank you so much, guys. Sa mga silent viewers ko dyan, thank you so much talaga. Wala akong masabi. Mga naglaway pa. Oo nga, Sir Moti. Yan si Sir Yulak, minsan, papasok ka sa LS niya, tulog na tulog. Si Utoy Vlog, absent yata ngayon. Mukhang nakipag-date si Utoy Vlog ngayon. Sa sementeryo siguro. Pero wala naman silang dito dahil nasa Bicol lang mga kamag-anakan niya ni Utoy Vlog eh. Ayan, playing ko rin ikaw si Sikoy. 3 minutes and 29 seconds na naka-play ikaw dito sa 5 minutes mo and 48 seconds. Oh yeah, ayan, nawala si Sikoy Boyski. Oh God! Dumadalaw na si Tata Anto. Sakto, malapit na akong matapos. Oo, Sir Moti, nakita ko mamaya, kasi nag-pop up naman dito sa akin sa itaas ng aking cellphone. Nakita ko na nabasa ko na yung iba pero hindi pa lahat. Puntahan ko, Sir Moti, after ko mag-LS. Thank you so much, Sir Moti, ha. Maraming salamat talaga. Super duper, Kaya nga mag-LS ka na. Bukas ng maga, kaya ikaw muna mag-LS bukas ng magang-maga. Siguro mag-LS si Gina sa tanghali. Si Sikoy mag-LS ka ba bukas ng 11? Ayan, si Juan. Juan, Miguel of shoutouts. Good evening. Thank you so much for coming, Juan. Hindi, sige. Sa umaga, Sir Moti, ikaw muna mag-LS after ni Ma'am Gina, ni Ma'am Gibalino, sige. Sa na lang ako, medyo patanghali na lang ako. Di pa ko sure si Sikoy, sino mag-LS bukas. Sa umaga kasi si Sikoy, sabi ko mag-LS si Sir Moti.
dami akong gawain, darating man ako, uwi ng Wow, sana all naman, may mana. Sige, kung hindi ka mag-ELS pa rin bukas ng maga, mag-ELS pa rin ako. Pero kung mag-ELS ka, hindi muna ako mag-ELS. Para makapag, ano ka. Pero kung hindi, ayan, si Sikoy, dan full watch na ikaw, si Sikoy. Pang 14 thumbs up. Ay, naku po. Ayan na naman po tayo. Ayan, Busmoti, punta kayo kay Avatar. O, tingnan mo, akala ko to si Sir Yulak ay matutulog na. Ay, lalong dumami pa yung aking bisita. Nang pakita ba si Avatar, Sir Yulak? Ayan, nagpakita ba? Ayan, may galap shout out sa 23 million people in the house. Thank you so much, guys. Ayan. Natawa si Sis Gina. Ayan, si Sikoy, dan full watch na ako. Nakatigalawang play ako sa'yo. Kahit pa paano, malaking tulong din sa'yo yun. Bahay sa dagat, pinuntahan ko. Wow, ganda nitong. I-play ko lang tong ni Yen. Mamalimos. Please connect my channel, silent viewers. Ayan, Sir Moti, 21 na naman yung aking, nasa 21 na naman yung aking bisita. Kausapin mo na, Sir Moti. Ayan, wala ka naman si Sikoy. Ayun, si Mami. Mami Tess, may galag shout out na kitula nakakadating lang namin. Oo nga po, Mami Tess. Ayan, kumusta po ang Halloween party, Mami Tess? Ayan, sige, puntahan ko muna si Mami ko at nandyan na. Tess Pineda. Ayun. Moti out. Sabi ni sis, ninalikahin na. Ayan, Mami Tess, dito na po ako sa Oh, may bagong upload si Mami Tess, 9 hours. Nandito po ako sa lechon manok for dinner ba? Ayan, 2 minutes and 6 seconds, Mami Tess. Mami Tess, may galap shout out po, good evening. Tingnan ko to si Sir Yulak, sabi niya matutulog na siya. Mute ka ba? Ay, nakamute ba ako? Hindi po, Mami Tess. Nakamute ba ako? Hindi po ako nakamute, Mami. Hindi ba ako naririnig? Nakamute ba ako? Hindi ako nakamute. May good evening po from Gina Madonero. Yulak, nagalap shout out. Ayan. Kala ko pa nakatulog na si Sir Yulak. Ayan, Mami Tess, naka-play pa rin po ikaw sa akin. Ayan, 2 play din gawin ko po sa inyo, May. Walang sounds, baka nasira. Wala bang sounds? Sige, tanggalin ko na nga lang to. Ayan. Ayan, okay na po ba, May? Baka nasira sa akin. Baka nga po, May, sa inyo. Ayan. Okay na po ba? Ayan, sino ba nakakarinig sa aking sounds? Sa aking audio? Ayan, okay na po ba, Mami Tess? Tinanggal ko na yung aking tinanggal ko na yung aking mic. Ayan, malapit na po mag-10 full watts, me. Ang lechon manok mo. Ayan, pang 9 thumbs up po, Mami Tess.
Good evening po from G-Shop. Ayan, anak pa ako ng isa. G-Shop na, kakadating lang namin. Ayan, May, okay na po ba? Naririnig nyo na po ba ako, May? Ayan, Mami Tess, dito po ako sa October 30 sa 10 minutes and 47 seconds, me. Pangalawang play ko po sa inyo. Aray ko, ang kati ng mata ko. Mami Tess, may ads pa po. Ayan, syempre no skip ads tayo. Ayan, may galap shout out sa 16 million people in the house. Thank you so much, guys. Si Kuya J, mag-live na ikaw bukas ng 11 para ma-live mo yung mga hindi mo na live ngayon. Dalawa yung hindi mo na i-live ngayon. Oo, mag-live ka na si Kuya bukas. Sayang na si Kuya, sayang ang oras. Di yun mag-live si Sir Moti at busy daw siya, darating daw yung mana niya. Napakapasaway. Parang busy si Sir Moti kaya madalang mag-live. Ayan, Mami Tess, naka-play pa rin po ikaw sa akin. Ayan, after na kay Mami Tess talaga mag-mute na ako. Kasi para makasupport naman ako kay Sis Jackie. Yan, Mami Tess, naka-play pa din po ikaw sa akin. Kasi mahaba-haba, 10 minutes and 46 seconds, Mami Tess. Anong oras ikaw nakauwi si Kuya G? Galing sa Pansyon. Maaga ka din ba nakauwi? Di ko na i-live si G-Chef Pumi. Ayan. Maulan-ulan pa naman ngayong hapon si Kuya. Minutes bago mag-start si Spelly. Nakauwi na ako si Koy. Okay. Alam mo, di ako nakasupport kay si Spelly kanina, si Koy. Nakatulog ako. Pastilan. Nagising ako hapon na. Nag-i-start na nga yung yung si JMB mo. Grabe kasi antok ko kanina talaga. Ayan,
naka-play pa rin ikaw, Mami Tess. 3 minutes and 49 seconds ka na naka-play. Ayan, nagugutom na rin ako, si Sikoy. Kaya need ko na talaga mag-mute. Ako'y nagugutom na. Di pa ako naghapunan, si Sikoy, ah. Tapusin ko na lang to kay Mami. Ayan, mega love shout out to 10 million people in the house. Thank you so much. Ming, still playing pa rin ikaw, Mami Tess. Ayan, for me, 5 minutes ka na naka-play. Sir Moti, once again, thank you so much, Sir Moti. Sa walang sawang suporta sa amin. Kanina nga LS ko, umiingay dyan ko. Sisikoy, di pa kasi ako kumakain ng kanin. Maghapon puro bread lang. Aha! Sisikoy, huwag ka nagpapagutom. Mahirap magkaroon ng acid. Tingnan mo ko. Dati yung kapapagutom ko, nagkaroon ako ng acid. Kaya ngayon, madalas sumusumpong, madalas sumasakit ang tiyan ko. Miss Nena Likahena, thank you so much. Nanay Owa. Nina, my love. Ayan. Kanina ka pa hinahanap ni Nina, Sir Moti. Kasi pag panay pagutom tayo, Sisikoy, alam mo yung ating sikmura. Kakaroon tayo ng acid. Lumalala yung ating acid, tapos sasabay yung infeksyon. Kaya, infeksyon sa ihi. Ayan, lagi daw magkasabay yan pag sumusumpong. Kaya pag sumakit yung tiyan ko, namamalipit talaga ako. Mahirap, Sisikoy, pag nagka-acid ka na. Tuloy-tuloy na yan. Ano yan, di siya susumpong pag maiwasan mo yung mga bawal. We love you, Nina. Napakabait din niya ni Nina Likahena. Napaka-supportive din. Hihigab talaga ako. Yan. Nina Likahena, thank you so much. Thank you so much again. Yan, Mami Tess. Pulwas. Naka-play pa rin po ikaw. 7 minutes and 14 seconds na naka-play. Ano oras na ba nun? 9:30 na? Oo, Sisikoy, Nina is very supportive. That's why we love you, Nina. Ayan. Ako sobrang acid, naninikip ang dibdib ko, daming bawal sa akin. Ang hindi lang pinagbabawal ng doktor ay naku, pastilan ka talaga, Sir Moti. Kala ko kung ano na naman yung isisingit mo. Kaya nga, Sisikoy, pansin ko yan kahit kay Yen, kay Mami Tess. Ayan, Nina, thank you so much. Thank you very, very much. Talaga to si Sir Moti. Kanina, nandyan si Boyski. Nagtago ka. Yan, Nanay Owa. Thank you so much po, Nanay Owa. Ayan, Dan full watch na ikaw, Mami Tess. Hindi
hindi na ako magko-comment kasi may comment na ako dito. Mai-spam tayo. Ayan. Ayan guys, mag-mute na ako ha. At talaga namang gutom na, talaga namang tom goods na ako. Ayan, magpasalamat na tayo. Ayan, maraming salamat guys. Nanay Owa, thank you so much. Nina Likahena, thank you so much. Ano, rapapam pam. Moti, rapam, ano, ram, pam, pam. Ayan. Nanay Owa, maraming salamat po. Sir Moti, thank you so much. Sis Gina Madronero, maraming salamat. Sis G Shop, Sis JMB, Sir Jackie. Ayan, kay sino kanina? Kay Sir, nakalimutan ko na. Basta marami kay Mami Tess, maraming salamat po, Mi. And ayan, di ko man kayo maisa-isa. Ayan, basta kay Mama Limos Channel, maraming salamat kay Sir Yula. Kay Nina Likahena. Nina, thank you so much again. Maraming salamat. Holograph, thank you so much. Kay Sis Boyski, kay Sis Jackie. At kay tawag dito, kay Sir Arthur. Maraming salamat sa iyo, Sir Arthur. Kay Sis Joy, thank you so much din sa pagsilip sa aking live. Ayan, kay Hugot Mix Vlog. Maraming salamat. Yung mga bago ngayon, ayan si Joy, mga bago 'yan. Bagong akyat lang sila ngayon sa aking live. Sis Joy, thank you so much. Kay Guhar, ayan, thank you so much. Basta, lahat, thank you so much. Ayan, hindi ko man kayo na isa-isa na. Thank you guys. Ayan, mag-mute na ako. Ayan, thank you so much. Ayan, si Kuya Gina, mag-mute na ako ha. Bye-bye. Thank you so much again. Good evening sa atin lahat. Ayan, si Asbar, nagaya pa. Gina, join me. My friend G-Shop, my love, thank you so much. Ayan, Sis Nina, thank you so much again. Ayan, bye-bye guys.